myself. What a wonderful world. Hello guys, good morning. Good morning kada tayo amin. Good morning po sa lahat. Sa lahat po ng mga Ilocano, Ilocana kagaya ko. And good morning po sa ating lahat. So ngayon po ay kukuha tayo ng Chinese spinach. Pero sa Ilocano po ay pantong. Ayan. Marami po dito sa gilid po ng daan. Dito sa bakuran namin. Yan, kuha tayo guys. Marami po dito. Pwede itong ihalo sa munggo guys. Balatong naman sa Ilocano. Ayan. Let's go. Kuha tayo. Dami dito guys. Oh. Bubunutin ko na lang. Magluluto po tayo mamaya. So, tignan nyo po kung paano ko magluto. May mga tanim po din kami dito na guys na sitaw. So, ayan guys, marami na to guys, oh. Puno na, okay na to. So, let's go na guys, magluto na tayo. Yan na po guys, yung nakuha kong Chinese spinach. So, sa Ilocano po ay pantong. Ito po yung may tinik guys. Ito, may tinik. Guys, may tinik siya. Pero kailangan natin tanggalan. Ito, nail cutter. Nail cutterin na lang natin guys. Ayan. Medyo ingat-ingat lang kasi matinik. Ito. May lamok pa. Ayan, patapos na guys. Ito, last na ito.
Okay na guys. Tapos na. Ito na siya. Pwede na magluto. Pwede na magluto guys ng munggo. Hello guys. Magluluto na tayo ng munggo. So, yan. Mag-start na tayo magluto ng masarap na munggo. Ito, buksan na natin. Tapos, lagyan na natin ng oil. Yung mga sangkap natin guys, yung karne, tsaka ito, sibuyas bawang, tsaka ito guys, ang pasarap niya. So, alam niyo na kung ano to. Gigisa natin yung karne. Lagay na natin yung bawang. Guys, nilagay ko na yung bawang. Lagyan na natin yung sibuyas. Yan na guys yung munggo natin. Naluto na. Next, ilagay na natin yung karne. Yan, konti lang yung karne ko guys kasi hindi ako masyado sa meat karne. Konti lang guys yung iluluto kong ulam namin kasi dadalawa lang naman kami ng dalaga ko since na baby pa naman yung isang anak ko guys, hindi pa kumakain ng mga may halong asin, mga ganun. So, dalawa lang kami ng dalaga ko guys nakain. Oh no! Lagyan ko na sa guys ng masarap. Ayan. Tapos maglalagay na tayo ng asin. Ito na guys, kaming asin lang. Ilalagay ko. Ayan na guys, malapit na. Okay na guys, ito ilalagay ko na sa may munggo. Ilalagay ko na guys yung karne dito sa munggo. Yan. Ayan na guys, tinakpan ko muna. Ayan, bago natin ilagay yung kalkalunay or Chinese spinach. Ito yung Chinese spinach natin. Ugasin ko na.
na guys, pwede nang ilagay yung spinach. Buksan ko na. Dagdagan ko lang ng tubig guys kasi medyo malapot siya. Pagkaluto niyan guys, kakain na tayo. Tignan natin kung okay na. Saglit lang naman maluto yung gulay guys. So okay na. Patayin na natin yung apoy. Kain na tayo guys. Okay na. Ito na yung munggo. Yan na guys yung munggo natin. Lagyan sana ng chicharon pero walang chicharon eh. Wala pala, kinain pala ng anak ko. Guys, kain na po tayo. Ayan, so dadalawa lang po kami ng dalaga ko guys. Duduwa kami lang. So, tulog na yung baby ko guys. Kaya kain na. Ayan, so let's eat na. Lamig dito sa amin guys, sobra. Hindi na tayo nakasaya. Thank you guys sa panonood ng video ko. At sana po palagi niyong subaybayan yung mga upload ko na video. At mag-subscribe na rin po sa mga hindi pa nag-subscribe. Paki-like na rin po ang video ko. Guys, thank you. Bye-bye!